Ang adhikain ng video na ito ay mapalaki ang ani ng isang magkakalamansi, lalong-lalo na at malaki ang gastusin sa kemikal at fertilizer. Ang ugat ay napakalaki ng papel na ginagampanan para ang isang halaman ay palaging matiwasay at hindi nagkukulang sa mineral katulad ng nitrogen na importante para makapamunga. Ang hustong ugat ay makapagpapabunga ng marami dahil mas malapad at malayo ang narating nito. Ang ugat ay naghahanap ng tubig at mineral, kaya nararapat na magkaroon ng kakayahan para lumayo at lumapad. Kapag ito ay hindi makalayo, ang halaman ay papayat at pwedeng mamatay. Mga susi sa pagwasto ng ugat. Una, ang manipis na canopy. Ang manipis na canopy at hindi nagpapalusot o naglalabas ng dahon kahit bagong prune ay tanda ng problema sa ugat. Maging mapagmasid sa canopy o kadahunan ng halaman. Ang manipis na canopy ay sadyang nagsasabi na kulang ito sa sustansya. Ito ay hindi dahil sa fertilizer, kung hindi dahil ipit na ipit ang mga ugat at anumang nutrisyon ay hindi umaabot sa halaman. Ang isang kalamansi na manipis ang canopy at namunga ay mapapansing napakakonti. Ito ay sumasayang sa panahon at resources ng magsasaka. Pangalawa, ikumpara sa mga katabing halaman. Ang magkakaedad na halaman o sabay ng naitanim ay dapat magkakasinlaki. Ang kalamansi na maliit kumpara sa katabi niya at hitsurang bonsai ay may problema sa ugat. Mawawari na ang isang bonsai ay itinatanim sa maliliit na container, kaya ito ay sinasadyang hindi lumaki. Ang kalamansi na hindi lumalaki o nabobonsai ay tanda ng ugat na napakalimitado ng tubo o growth. Pangatlo, suriin ang kwelyo ng kalamansi. Nararapat lang na nakikita ang kwelyo ng kalamansi. Ang kwelyo ay pwede nating tawagin na transisyon mula sa ugat. Ito ay hindi parte ng ugat, kaya ito ay hindi dapat nakabaon sa lupa. Ang kwelyo ay dapat nakalitaw at nakikita ng magsasaka. Kapag ito ay hindi nakikita, kailangan imbestigahin, lalo na kung maliit ang halaman at kaunti kung mamunga. Pang-apat, hanapin at putulin ang mga maling ugat. Ang mga maling ugat ay pumipigil sa tamang ugat para dalhin ang nutrisyon sa halaman. Ang ugat na tumubo
sa may parte ng trunk ng halaman ay hindi maiituring na ugat ayon sa mga dalubhasa. Ito ay hindi nakaka-access sa xylem at phloem na siyang nagdadala ng nutrisyon o ng tubig. Itong mga ugat na ito ay pasarin ng halaman. Tanggalin ang mga ito. Tanong: ano ang maling ugat? Ang maling ugat ay pwede nating kumpara sa taling hindi nakaayos at walang tamang direksyon at nagkabuhol-buhol, walang patutunguhan, at pwedeng makasira kapag nahila. Maling ugat number 1. Ugat na kakaiba ang direksyon at umiikot sa trunk o pumipihit ng halaman. Pansinin sa ugat ang pagpihit nito. Kapag pumipihit ang ugat habang lumalaki, ito din ay humihila sa ibang ugat. Kapag nahihila ang ugat ng halaman, ay nabubunot at nasasaktan. Ito ay nawawalan ng ganang magpalaki at pinipilit na lagyan ng lunas ang kondisyon nito sa ibaba. Tandaan na hindi sa lahat ng panahon ay nagde-develop ang ugat. Ito ay tumitigil ng 2 o 3 linggo kapag ito ay nagpalabas ng dahon. Maling ugat number 2. Ugat na nangiipit sa kapwa-ugat o kaya naman umiipit sa mismong puno. Tandaan, maging ang tao man ay hindi pwedeng magdekwatro ng matagal. Ito ay pumipigil sa pagdaloy ng dugo at namamata ang kalamnan. Maling ugat number 3. Ugat na maliliit na sadyang malapit sa kwelyo. Ang maliliit na ugat ay maganda lamang kung ito ay malayo na sa kwelyo ng halaman. Ito ang dahilan kung bakit dapat ay hindi diretsyong nadidiligan ang trunk ng halaman. Wala dapat tumutubong maliliit na ugat sa may trunk. Ang pagdidilig ay sa drip line o sa bandang canopy ng halaman. Ganyan din dapat ang paglalagay ng abono, malayo sa mismong trunk o puno. Maling ugat number 4. Ugat na tumubo sa mismong katawan ng halaman at lumaki dahil hindi napansin. Pansinin ang nasa larawan na 3 malalaking ugat na wala sa lugar. Ito ay mapapansin na malalaki, pero ang katotohanan ay mga walang silbing ugat ang mga ito. Ito ay nagpabonsai sa halaman. Nagkakaroon ng maling ugat sa 2 kadahilanan. Una, maling pagtatanim sa seedling noong pang-una. Masyadong malalim ang pagkakatanim, kaya nagkakaroon ng pag-uugat sa mismong parte ng trunk. Ang tamang paraan sa pagtatanim ng seedling ay paghahanap muna kung saan ang kwelyo. Ang kwelyo ang magiging basihan sa lalim ng tanim, kaya kada seedling may sariling lalim.
At pangalawa, tamang pagtanim pero pagdaan ng panahon ay tinambakan ang kwelyo ng halaman. Ito din ay nakakapagpatubo ng ugat sa mismong puno. Hindi maigi ang tambakan ang halaman dahil sa baha o ulan. Kaya sa una pa lang, dapat may plant bed kahit puno pa ang itatanim. O siya mga ka-sideline, abangan po sa susunod na video tungkol sa paghahalaman, ang tamang pagtatanim ng puno. Maraming salamat po.